para mabilis tayo. Ita-transfer ko pa yan sa ano. Haba niya, no? Ang galabas siya. Renta 20-20 yata. Meron na kursibo. Dito na. Hindi ko alam. Nung uminom siya, nawala. And then nando sa plano naman kung ilan nang lalagay na at least nasa plano yun kung ilan ang lalagay para paano yung strength niya, tibay niya.